Ito, mayroong manok. May mga manok siya, pero kaunti. Ay, ang liliit ng manok, An. Maliliit. Ay. Takot. Oh, maliit lang. Parang native. Para siyang native. Ano, An? Siguro. Kaunti lang. Oh, maliliit. Ay, maingay. Takot yata. Ito naman, oh. Ito ang tupa, sheep. Yung pinunta na, yung isa, yun ang kambing. Ano ang gatas niya, no? Nanay, oh. Ang bigat-bigat ng didi niya, wa. Tinan mo. Yun, oh. Maraming gatas yan, bagong inahin. Yun, oh. Tinan mo, ano na yung gatas. Labas na. Ha? Ano yan ba? Yan parang bigat ng didi. Yan, oh. Kaunti yung ano, parang kaunti yung sheep. Kasi palagi siguro Baka pinagbibili. Ayan, oh, madami talaga, oh. kawawa sila na doon sila makakain ng first na kanyang. Wala, hindi yan. Ano yan, tuyo na. Parang 1 week na. Ayan, oh. Talaga, iba sa Pinas ba? Ay, takot sila. Mga inahin, oh. Tutupa. Lahat puti. Yung sa kabila may halong itim. Yan. Ito, oh, farm. Farm sa gitna ng disyerto.